Yes, mga 1 hour ago na natapos 'no, yung laro o more than 1 hour na nga. Pero, tuloy-tuloy pa rin ang festejo, ang selebrasyon dito. Nandito ako sa bahay pero sa loob ng bahay, pero sa labas ng bahay maraming tao ang naglabasan, nagpuntahan sa mga public spaces katulad ng mga plaza, parks, mga coffee shop. Kasi talaga tuloy-tuloy pa rin, maingay, maraming nagbubusi-busina, maraming ano din mga fireworks. Talagang ano, ang sabi nga nila dito sa Spanish ay es una locura. It's insane. Talagang nakakaloka, nakakaloka talaga. Lalo na kung talagang yung nanood ka ng laro at kung paano talaga nila na nagawa na manalo talaga in less than I think 10 minutes before final whistle na matatapos yung laro, naka-goal pa sila ng dalawa. Ma'am, sa ngayon, before po tayo magpatuloy, pwede po bang medyo lumayo tayo sa camera para mas makita ng mga viewers, listeners po natin yung beautiful face po natin, Ma'am Jocelyn. Ma'am, sa Okay. ngayon, nasabi po ninyo, ayun, may mga fireworks, parang may mga celebration na po na nangyari. Pero based po sa information nyo, ito po ba yung, kumbaga, ngayon lang ulit nanalo o nakapasok sa championship round yung Argentina, Ma'am Jocelyn? No, we are the defending champion. Kumbaga, yung last, kasi every 4 years nangyayari itong World Cup. So, kami ang defending champion. Kumbaga ngayon uli, maghaharap na naman kami sa championship. Since 2022, yung last World Cup is 2022. Ang Argentina ang nanalo versus France. So ngayon uli, i-defend namin yung championship na yon. So pag nagkataon sa linggo, yung laban namin against Spain, kung mananalo uli ang Argentina, twice magiging bi-champion na. Pero sa history ng World Cup, magiging pang-apat na star. Kumbaga, pang-apat na panalo na ang mangyayari kapag mananalo kami sa Sunday. Okay, wow, talagang Kasi may tatlo na namamayagpag kaming pala panalo ang... eh. Tatlo na yung panalo namin. Yes, So, ma'am, pang-apat na talagang namin hinaharap. hindi... Yes, ma'am, hindi po nagpapatalo, no? Yung Argentina sa FIFA World Cup. Pero sa ngayon, ma'am, based po sa mga performances ng Argentina sa mga nakaraang laban po nila, inaasahan po ba natin, lalo na yung mga supporters po dyan sa Argentina, na mananalo ulit yung Argentina ngayong FIFA World Cup 2026? Well, more than inaasahan is we're hopeful. May pag-asa. Kumbaga, nandun yung pag-asa ng Argentina, lahat din ng mga Pilipino na nandito sa Argentina. Kahit kukonti kami, sinusuportahan din namin talaga ang Argentine national team kasi syempre, Argentina is our second country. So talagang kaming lahat ding mga Pilipino, nanonood talaga kami ng laro at kahit na medyo minsan yung pag nanonood ka, mahirap talaga. Minsan nagdudusa dahil nga tulad ng laro na ito at saka yung mga nakaraang laro ng Argentina since nag-start ang World Cup, talagang parang pinapahirapan muna kami. Pinapahirapan muna and then mga last minutes na ng game, ayun na nababago nila yung result. Kaya yun nga nananalo at nagkakaroon kami ng celebration every time na naglalaro ang Argentine national team. Ma'am, based naman So, po sa umaasang performance ng... mananalo. Yes po, ma'am. Go ahead po. So, yung sa resulta, oo, very tawag dito, nagpapasalamat at saka talagang alam namin na maganda yung performance nila kasi hindi talaga nila nireregalo o talagang hindi sila nagbababa ng kanilang braso at ng pag-asa na kahit na alam mo yung naunahan na sila ng goal, pero after that, nare-reverse nila yung result. So, ibig sabihin talaga, nandoon yung nandoon yung kanilang courage at saka yung team effort. Aside from yung mga individual, yung capacity ng bawat player, lalong-lalo na yung kapitan ng team na si Lionel Messi, na dinala uli
ang ekipo, ang team sa another final round na gaganapin nga sa linggo. Yes po ma'am. Ma'am, based naman po sa performance ng Spain, ano, may mga nagsasabi po ba diyan sa Argentina na medyo mahihirapan siguro na masungkit ng Argentina, na masungkit yung kampyonato o mas madadalian po sila based po sa performance naman ng Espanya, ma'am? Okay. Dito laging sinasabi at saka kahit yung national team, ang Argentine national team, lagi nilang sinasabi na lahat ng laro ay mahirap, walang madaling laro. So kahit sinong kalaban nila, Spain man 'yan o kahit na yung mga nakaraan nilang kalaban ng mga countries at saka national team, lahat magagaling talaga, 'di ba? May mga surprise countries talaga na hindi mo akalain na madaling kalaban pero hindi rin, eh. So ang posture ng Argentine national team is every game is a challenge. So yun lang, kumbaga lahat ay gagawin nila. They will try their very best. They will also give their heart and passion kasi ito talaga yung gusto nila. Ito talaga yung talagang magaling nilang gawin. So dun sa pitch, sa football field, lagi nilang sinasabi na iiwan nila yung kanilang heart sa paglalaro. Kasi ito yung talagang na gustong-gusto nila at magaling nilang gawin. So, kung ano man yung magiging resulta sa linggo, ang sure lang kami is the Argentine national team will do their best. Yun lang. Sa mga players po ng Argentina, Ma'am Jocelyn, may mga players po ba na inaasahan po natin na makapagbibigay ng malaking punto upang sila ay manalo, Ma'am Jocelyn? Um, I think sa lahat ng players ay inaasahan nating magbigay ng ng kani-kanilang ambag, 'no? Kasi ang ano naman diyan, ang lagi nilang sinasabi is ang importante is yung team. So kahit may mga individual skills, ayun ay nagko-contribute sa kanilang team play. Tulad nga may mga players naman talaga na may magaling sa ganito na maka-goal kasi which is the important thing nga na maka-goal kasi yun yung may points. Pero yung mga assist din, for example, yung ibang players like si Messi, kahit hindi siya naka-goal today, ginawa niya yung dalawang assist para maka-goal, para makamit nila yung goal. Yung dalawang goal na ginawa nung batang players ni Enzo Fernandez, for example, at saka ni Lautaro Martinez, na ito yung dalawang players na naka-goal today, si Messi ang nag-orchestrate ng laro na yon para maka-goal yung kanyang ka-team. So this is what they hope to do also in the next round, no, sa finals, which is really the final one, a championship one. So talaga yung team play, yung laro ng team nila na talagang it's a team effort. Yun. Ma'am, sa ngayon nasabi niyo nga sa Sunday na po yung inaasahan po nating laban ng Argentina kontra po sa Spain. So may mga nababalitaan po ba kayo ng mga local diyan po sa Argentina na nag-suspend o hindi papasok o nag-organize po ng mga kumbaga events upang isahan po silang manonood ng laban ng Argentina para matutukan po nila at masuportahan yung Argentina, Ma'am Jocelyn? Yes, of course, of course. Oo, every game, every time na may date o petsa na maglalaro Argentina, nangyayari siyempre 'yan. Although, tulad ngayon halimbawa is working day, tapos natapat pa na, tawag dito, na working hours. Kasi dito kanina nag-start yung laro ng 4 PM. So imagine may like ako, teacher ako sa isang high school. So, nung umaga, pumasok kami, nandoon yung mga estudyante, pero nung hapon, nag-decide at the last minute na, yun nga, yung wala naman talagang mag-expect na may papasok talaga ng mga estudyante, ng mga bata. So, sinuspend yung klase para, yun nga, at saka magiging mahirap din kasi na, halimbawa, kung pumasok yung mga bata, mahihirap din na makauwi sila. Dahil nga magiging complicated na ang transport dahil lahat talaga nakatutok na.
sa laro. Like for example din yung mga drivers, yung mga negosyo, lahat talaga. So, as much as possible, 2 hours before the game, as much as possible, nandun ka na sa place kung saan ka manonood, kung saan ka mas magiging kumbaga makakasama mo yung pamilya mo o kung sino man kung yung mga nasa office, hindi sila makaalis kasi nga working hours. So, nanood sila sa office nila na magkakasama. And then after ng laro, ayun, bahala na sila kung paano sila makakauwi. After siguro mag-iintay talaga na mag-die down ang celebration kasi talagang lahat talaga ng kalye like sa capital city sa Buenos Aires, usually lalo na yung mga strategic places na yung pinakamalaking street or avenue diyan sa Buenos Aires talagang punong-puno ng mga tao hanggang ngayon na nakikita ko sa TV ngayon na talagang lahat gustong lumabas at gusto talagang i-celebrate at gustong kumbaga ilabas yung emotion kasi nga talagang very intense yung laro at talagang may mga nag-iyakan sa tuwa, nag-iyakan dahil nga nakalabas din yung emotion na at least naging maganda yung resulta. At maganda talaga yung laro, very ang galing talaga ng performance nila kahit papaano.